What's up mga idol? Good morning na naman. Ito na naman tayo. Tatrabaho ulit. Andito na tayo sa trabaho. So, okay. Hanggang sa muli abangan yung mga susunod natin mga video dahil meron tayong mga bagong i-upload. Okay. Hanggang sa muli mga idol. And God bless you all. Bye bye. Ito. Inis. Ayos, diba? Ang cool. Ang linis talaga. Ayan. Ayan, normalize. Barnis. Pintunya barnis din. Ang safe box. Meron pang meron dito. Tapakay parang hindi meron. Nagre-reflect yung mga cabinet. Yung mga cabinet. Yes, diba? Kwarto.
Same din ang ilaw. Ito rin ang CR niya. As per beres. Iba naman yung design dito. At saka yung cabinet, iba yung design. Diba? Maganda. Salamat kay Boss Tiri. Ang ganda ng bahay niya. Sir Tiri. Chinese pero ang bait. Kaya magsalita. Hindi siya hindi siya ipagkain ng mayayaman na. Alam nyo na, hirap ng musik kasi. Pero sa iba parang may lahing piling. Bait. Bait ni Sir Tiri. Sana all. Ayun, okay na. Yung line. So dito kami gagawa mamaya. Kasi merong itong leak. Ayun, ang leak doon banda. Sa likod. Ito naman sa kwarto. So, iba-iba yung design. Dami ng granite. Ito, hawig. Ayos. Ayan. Ganda ang mga pinto niya. Ayos. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Line window. Curtain. The White House. Two hours later. Ito yung bronze. Tapos na, may sealant na rin sa lahat ng sulok. Maraming taas dyan, magtatoy ng scaffolding. Ayan yung TV. Okay. Ilaw niya, ang ganda. Cabinet, ganda rin. Kapag hindi pa nilalagay yung gamit, ang ganda na. Hindi pa nilalagay ha, hindi pa yung kompleto. Cabinet nila oh. Ayun ang gagawin niya. Ganda sana.
2,000 years later. Nag-repair. Ito yung bahay ni Bossing. Ganda. Diba? Ang liwanag. Kita lang. Okay na. Turing ko ang konti. Wala na, hindi na natin. Picture lang.